Sa sandaling itu, pagkapasok na pagkapasok sa Dingon, natikoy akat ni Linmoy ang wind tunnel patungo sa Verulvendplein sa himpapawid at akat itong dinanan. Milinihang sinimilang namnamin ang kasiyahanong speedrunning. Mas mabilis na siya ngayon maraming beses. Siyempre, hindi ganuan kalaki ang itinasong bilis pero posible pa ring mas mabilis ng 3 hanggang 4 na beses. Napakabilis niyang tumakbo mas mabilis pa kaysa sa mga skeleton mga. Ang distansang mga 20 km tinakbo lang niya sa loob ng mga 2 minuto. Sa afrage nakakatakbo siya mga 8 hanggang 9 km minuto. Ang mga windsprite sa dan ay ipinaubaya niya sa gripong mga skeleton para asikasin. Masyadong kalat ang mga halimaf sa Verulvendpleins, sayang lang sa oras ang pakikipaklaban sa kanila at hindi rin epektibo. Pagtan sa wind tunnel papasok sa itaas na kapatahan, mabilis na sumikot ang mga skeleton warrior kasama, ang iba pa niyang Simon, hila-hila ang lahat ng windstorm spirit sa dan papunta rito. Ang mga skeleton mga ay gumamit ng group attack gamit ang apoy at gumamit ng elemental barrage na may kakayahang longranga attack. Kahit 10 metro lang ang abot, kayang taman sabay ang 2 hanggang 3 windstorm spirit sa isang pag-atake. Ginamit ng 4,000 skeleton magang 5 beses ang kanilang group 4 attack at nilipo ang dandang windstorm spirit sa dan. Para sa mga natira pa, tinamat na si Linmoy na patayin sila. Tumalon siya sa mga lumilitang na platform at lumipat patungo sa palasyo. King speedrun dapat makang speedrun talaga. Iminto lang ang binata sa harap ng Leon Boss. Malamang na ba ni Linmoy dito, nakita na naman tayo. Napakabilis, imalanghav-hav nang matahol ang kampana sa Dingon Hall. May bagong record na namang nakawa. Report ng Verulvendpleins Dingon, Hall difficulty, rank 1, Linmoy, oras, 40 minuto 38 segundo. May naksimila nang oras mila nang pimasok si Linmoy sa Dingon. Hindi siya timahal hanggang sa tuminog ang kampana at simahaf. Sinit-sinot na sabing iba, hindi nga may kakaila sa hotline. 3 hanggang 4 na beses akat ang binilis. Naniniwala akong hindi pa ito ang sektilan ni hotline. Pagkatapos ay sinit-sinot na notifikasyon ang limabas, record ng Verulvendpleins Dingon, Hall difficulty, rank 1, Linmoy, oras, 27 minuto 15 segundo. Pagkatapos, ang oras ay patuloy na imikli, 21 minuto 47 segundo. 19 minuto 26 segundo. 15 minuto 33 segundo. May isang simahaf sa Tiva, Diosco. 15 minuto. Isang tinay na bakong record an. May himawak sa ilue, may nakpinas mata, at nasabi na mamalikmata ba ako. Bakit nasa 15 minuto lang ang oras para makumpleto ang Hall difficulty ng Verulvendpleins Dingon? Isa na namang record na hindi pa nababasag ng siniman. Maaring tumahal ito ng kahit 100 taon, ano? Baka hindi na ito mababasag kailanman. Kanina pa walang tigil ang pagtinog ng kampana sa Dingon Hall. Malapit na akong mabingi. Gumawa na naman sa hotline record na nakakapanginang loob ng iba. Paano pa tayo mabibiyahin nito? Isipin mo sa ibang paraan. Dapat sabihin na sa hotline ay limilakang sinit-sinot na mahalainan para sa mga sasinot sa laing tao para mayroon silang paksikapang habilin. Tama. Hindi ba't ang ating lay ay patiloy na limalampas sa mga nauna at patiloy na limalakas? Parang isay pero ibang pananaw kapag iniba ang pakisip. Para sa isang Hall difficulty Dingon, ito ay isang kahangahangang record. Napakabilis na anipat pakiramdam marami ay hanuan din katahol ang kakakilan nila para lang takbihan ang buong Dingon. Ngunit si Linmoy ay hindi pa rin kontento. May paraan pa kayang mas mabilis pa rito. Naisip niya. Mabilis siyang nakaisip ng paraan na maaaring subikan. Sa hirap viering hindi na kinan ang eksperiense pero bilis lang, subikang tapisan ahat. Wala namang kahirapan ang pagfarm sa Dingon na ito at hindi rin ganong kalakihan ang eksperiense na nakikiha. Kung maaari gusto ni Linmoy na direktang patayin ang boss ng Dingon. Kinan lang ang mga Verulvend fragment ay sapat na.
Milang limitav selin moe sa labas ng denghon at pimasok mili. Pinili niya ang halo difficulty. Sa pagkakataong ito, nakpasaya ang binata na gamitin ang pinakamabilis niyang paraan para dirigen ang denghon. Samantala, nagmamadaling tumakbo si Alderneng, ng Tyran, papunta sa maliit na bakiran ni Bay Ayayan, sumisihaf, Oldbay. Oldbay. Selin moe binabasag na naman ang record ng halo difficulty. Medayo na hilat sa Bay Ayayan. Hindi ba't normal lang an? Hindi naman ito ang inang beses na nakabasag ng record sa moe. Medayo hindi natural ang ekspresyon ni ng Tyran. Ibang ngayon. Natatandaan mo ba ang 1600 taon na ang nakalipas? Napaisip sandali si Alderneng meng anwen sa tabi pero hindi agad malala. Alderneng, sa senior yang ay ba ang tinitukoy mo? Tumango si ng Tyran. Biglang nagsalita sa meng anwen, 673 taon na ang nakalipas, si yang ay ang dianong siya yang. At hade my noon. Tinawag siyang richteus God, ay sen. Ang kaniyang klas ay divine licht swordsman, may dual talent at dual sublimation, isang hegelevel legendary professional. Imabot siya sa level 8 in 90 itinitiring na pinakamalakas na existences sa supergod level 9. Nang tang yun, isang malaking digman ang nahanap sa fortress no 9. Malawak ang sumalakay ang mga demonayo mila sa abays, halos isang dong demon lord ang limok. Nasa bingit ng panhanap ang laing tao. Patuloy ni ng Tyran at noong panahong yun, nasa 20 lang ang god level experts natin. Napakalaking akhwat sa bilang. Noon si richteus God, bilang pinakamalakas sa laing tao, ay sumagot ng walang pag-alinlangan. Makisa niyang nilabanan ang 50 demon lord. Hindi lang niya napigilan ang pinakamalalakas sa kanila, kundi nakapatay pa siya ang mga 30 demon lord, nakpakitang walang kapantay na lakas sa labanan. Dagdag ni Alderneng, ang labanang yun ay tinawag na batletat leite foundation. Sayang halang at pimaksak din si richteus God sa labanang iyon. Gayon pa man, hindi nalaman mga demonayo ang balitang kanayang pakbaksak, kaya sa loob ng dondong taon ay hindi sila naklakas loob na kimilos ng padalos-dalos. Nagbigay ito mas maraming oras para sa laing tao. Sa puntong ito, limalim ang buses ni ng Tyran. Bago bimaksak si richteus God, isinara siya ulit niya ang lahat ng kanayang natitirang lakas sa isang secret realm. At ang secret realm na ito ay nasa loob mismo ng denghon hall. Naktakda siya ang patakaran, kailangan lang makamit ang isang tiyak na kondisyon para makapasok sa secret realm. Tinaas ni Bay Ayayan ang kilay. Alderneng, ibig mong sabihin, nakamit nilin mo'y ang kondisyon. Tumango si ng Tyran. Ang patakaran ay makumpleto ang isang halo difficulty denghon sa loob ng 10 minuto. Gamamit sa ng Tyran ang spel para gumawang screen. Tiniro niya ito gamit ang daliri at limitav sa linmoy sa screen. Ang oras ni linmoy sa pagklierang denghon, 8 minuto at 1 segundo. Bilang pininuang denghon hal, may malaking kapangyarihan sa ng Tyran, siya lang ang marang manuot ng sitwasyon sa loob ng mga denghon. Sa screen sa harap ni linmoy, limitav ang isang pinto papasok sa secret realm. Kinampirmani ng Tyran, ang bilis niyan ngayon ay sapat na sa giro. Sa loob ng denghon, medayo nalilito si linmoy. Bakit may pasok secret realm dito? Katatapos lang niyang kumpletin ang denghon, bakit biglang may limitav na pinto papasok sa secret realm sa harap niya? Alam niyang posibleng may denghon sa loob ng secret realm pero hanggang ngayon, hindi pa siya nakarinig na may secret realm na lilitaw sa loob ng isang denghon. Ang nangyayari sa harap niya ay salanghat sa kanayang nalalaman. Mila sa pasukan secret realm, naramdaman ni linmoy ang isang marangal at medayo pamilyar na aura, ang aurang isang hot-level expert ng laing tao. May ganito ring aura sinahan Qiangsing at Bay Ayayan. Ipinapaiwatig nito na ang biglang limitav na secret realm na ito ay may kaugnayan sa isang hot-level expert ng laing tao. Biglang may timawag, moy. Narinig ni linmoy ang buses na teacher Bay Ayayan.
Patiloy na imaling gaf sa kanang tangha ang buses ni bay ayayan, ito ang sekretarial na iniwan diyan siyajeng akademay mila 600 taon na ang nakalipas, yang ay. Nahinat ang sekretarial na ito ay hindi pa napapasok ng siniman. Maaring may pakakaton dito o maaring pinu ito ang panhanap. Ikaw ang magpasaya kung papasok ka o hindi. Kinatawa ni bay ayayan ang opinaw niya at ng ilan pang iba. Medayo na tegelan sa linmoy. Kilala niya ang panghalangyang ay. Isa itong figure mila ilang daang taon na ang nakalipas at isa rin sa hot level expert. Gayon pa man, hindi niya alam ang buong kiwento tungkol kay Yang ay. Noon nakita lang niya ang panghalan nito sa kasaysayan kilalang tao. Hindi niya inaasahan na si Yang ay pala ang pinakamalakas noong panahong iyon, halos isang super hot level existence. Anong klaseng kumatpuweran? Kaya pala ito ang sekretarial na iniwan ng dating diyan ang siyajeng akademay. Hindi nakapagtataka na nakaramdam siya ang pamilyar na aura mila sa sekretarial. Ito ay isang misteryosong ligar na kahit ang kanang giro ay hindi lebos na nainawan. Sa hili kailangang tawakin ni Linmoy ang sarili niyang landas sa hinarap. Kahit giro niya sa baysen, hindi siya nito morang palakang kabayan. Kung hanuan ang hiling mabot ni Linmoy ay hindi lalampas sa kanaya. Hanuan din sinabay ayayan ang Kyongsing at mohang saming anwen lahat sila ay may mataas na inasahan sa hinarap ni Linmoy. Nasa kamay ni Linmoy ang desisyon. Nakisip siya sandali at nakpasaya. Papasok ako. Naniniwala siyang hindi sa giro kakawang masama si Yang ay sa isang nakababatang miyembro ng laing tao tulad niya. Himingang malalim si Linmoy at mabilis na himakpang papasok sa sekretarial. Sa sandaling pimasok si Linmoy sa sekretarial ang imaing ipinapakita ni Ning Tairan ay kasabay na nakhlaw. Hindi na makita ni Ning Tairan ang sitwasyon sa loob ng sekretarial. Seryoso ang hamika ang mga elder. Ang kasasinot na mangyayari ay nakasalalay na lamang kay Linmoy. Sa loob ng rechtersgod sekretarial ay sinming. Nakakita si Linmoy ng habendok tibag ibon at halimiyak ng belaklak isang tinay na paraiso sa labas ng mundo. Ito ang sekretarial na iniwan ni Yang ay. Dahil tinawag si Yang ay na rechtersgod, automatikong tinawag ito ni Linmoy na rechtersgod sekretarial. Ang tanawin sa loob ay halos kaparehong mundo sa labas kung hindi maingat na obserbahan, mahirap makita ang pagkakaiba. Nararamdaman ni Linmoy ang aurang isang hot level expert mila sa habendok at ilog dito. Masasabing ang buong sekretarial may nababalot ng aurang isang hot level expert. Ayon sa kanayang giro matapos bimaksak si rechtersgod, ginamit niya ang lahat ng kanayang hiling lakas para likain ang sekretarial na ito. Isang level 8 20 expert, mahirap isipin ang lakas na kayang limikang isang sekretarial, hindi ka panipaniwala. Nang sandaling timapak siya sa isang maliit na landas, bigla siyang mabilis na imatras. Isang mahabang espada ang biglang lumipat mula sa kingson at tumisok sa lugar kingson siya nakatayo kanina. Napakatilas ng espada, hiniwan nito ang lipa na parang tukwa. Ang talam ay lubisang bimon sa lipa, tangang ang pilihan lang ang naiwan sa labas. Mabiti na lang at nohang alerto si Linmoy at imiwas sa isang tabi kung hindi ay may biro na siya sa susunod na taon. May isang taong himiku, hinawakan ang pilihan at pininot ang mahabang espada. Isang binota ang limitaf sa tabing espada. Ang mahabang espada ay makang ordinaryo lang, nahinit ang nangyari ay naktilot matinding pakingat kay Linmoy. Pakisipan mong mabiti. Patayin mo ako o papatayin kita. Hindi na naksalita po ang walang kabilihan ang binota. Itinos niya ang mahabang espada at itinitok ito diretso kay Linmoy. Napatingin si Linmoy sa dalawang pulsihan ng kalaban. Nakita niya ang dalawang starring na limitaf sa bawat gilid. Ang pagkakaroon ng starrings ay nanghang isa siyang legendary level professional. The Venus Swordsman. Mas lalo pang nohang mapakpantay si Linmoy. Ang biglang limitaf na kalaban na ito ay hindi pangkaraniwan.
King ganoon, hindi na kailangang maging magalang pa. Agat na ginamit ang skill na slofkurse. Itiniro niya ang daliri isang pilang liwanag ang pamino sa paligid at ang pamilyar na sarayan pilang kade na ay sumigot. Isang staring sa kamayng divine swordsman ang biglang sumabog. Ang mahabang espada ay imalinghav at ang buong katawan nito ay naglabas nakakasilaw na swordke espada sa isang iglap. Ang hakade ng slofkurse ay pinitol at tiniro ang swordke. Kasabay nito sumigot na siya papunta kay Lin Muay. Ang hahakbang niya ay hindi maintindihan ni Lin Muay napakabilis na naging haafterimagen na lang. Hindi man alam ang atributis pero kung pagpabataan lang ang bilis inamin ni Lin Muay na hindi siya makakapantay. Pero hindi yun malaga. Dahil ang salflame ay hindi kailangang makita ng malinaw ang kalaban. Mila pa lang sa similang laban, inilabas na ni Lin Muay ang kanayang alas ang nakalap na apoy sa kanayang palat. Matapos ang kanayang panghalawang jobsyanga, ito ang inang beses na ginamit ni Lin Muay ang salflame. Sa sandaling limitaw ang salflame, nakbago ang kalmadong ekspresyon ng divine swordsman. May bakas ng takot sa kanayang mukha. Sal attack skill. Sa minut na segundo, isang belaklak na apoy ang dimapo sa kanayang katawan. Isang nakakahindik na sigaw ang imalinghav. Simagaw sa sakit ang divine swordsman, nangina ang buong katawan at limitaw ang tinay niyang anayo. Ang sakit mila sa salflame ay mahirap tiisin. Mas mataas ang level, mas matindi ang sakit. Isang malakas na klang ang narinig, isa pang staring ang sumabog. Agat na nakabawi ang divine swordsman. Kasabay nito, isang malakas na sword ay ang bimaril diretso kay Lin Muay. Sa isang iglap, sumabog ang sword ay at nahabi para bumiyong isang makapal na lambat. Skill swamp sword ke. Ang sword ay parang latian, kapag na lohka rito, napakahirap ng humalaf. Ang skill na ito ay iring rangat attack at may kasama ring ha-atake at control effect, napaka-epektibo. Ang makapal na sword ay timama sa buena armor patiloy na humahawang makatinok na dingding klang. Timatanghap si Lin Muay ng higit sa 10 pag-atakang sword ay bawat segundo napakataas talaga ang frekwensya. Ang tangang kainan ng skillong divine swordsman ay ang inti-inting pahinang lakas ng atake nito, kaya hindi rin nito kayang basahin ang buena armor. Bukod dito, ang swamp sword ay wala ring epektong control effect kay Lin Muay. Ito ay dahil parang passive skills ang buena armor at ang kanayang immunity status na parang kayang kontrahin ang control effect ng swamp sword ke. Hindi man lang naapektihan si Lin Muay at milang bimaksak ang salflame. Isa na namang sigaw ang imalinghav at ang hiling staring ay sumabog din sa isang iglap, naramdaman ni Lin Muay na tila siya ay nakalok on isang malakas na sword ay ang bimaksak mila sa itaas, hanap na bimalot kay Lin Muay. Mahang ang lipa ay nabiyak at nakaroon ng malalaking bitak. Skill, nakamamatay na taha, entrim. Bahagang gimiti ang divine swordsman, ito ang kanayang pinakamalakas na skill sa pag-atake. Kumpiyansa siyang walang sinimang profesional sa kaparong antas niya ang makakapagil dito. Kahit na immortal si Lin Muay, tiyak na malaba siyang masasaktan. Malamang na timitig si Lin Muay. Buenas speakers, hay itim na. Sinit-sinot na mahabang matitilis na bito ang sumulpot mila sa ilalim lipa, tumaho sa katawan ng divine swordsman. Sa loob lamang isang segundo, natalo na ang divine swordsman skill na buenas speakers. Malamang na bimilong si Lin Muay habang nananatiling alerto, dahil ito ay isang secret realm na iniwan ng dating diyan, tiyak na hindi ito ganito kasimple. Sigiradong may naghihintay pa sa akin sa inahan. May malabong ideya si Lin Muay sa kanayang isipan, hinilan kung ano ang layanan ng rechtiyosgod, nahatin sa paggawa nito. Ito ang rechtiyosgod secret realm at si rechtiyosgod ang may-ari nito. Natural lang na ang lahat ito ay nasa ilalim ng kanayang kontrol. Habang nag-isip, isang tao ang biglang limitaw sa kanayang paningin.
Pamelayer paren ang anayo para hong paro ang kasutan at mohang ang mahabang espada ay eksaktong katilat. Bukod kahit ang aura at tindig ay walang pinakaiba. Ang tangang kaibahan ay may dagdag na isang pares ng starring sa kanayang pulsihan. Itinaas din swordsman ang espada at itinito kay Linmuay para hong parurin ang postira. Hulay lichit swordsman, tanig huangkims, level 49. Pakisipan mong mabiti. Kung gusto mong dimon, patayin mo ako o papatayin kita at mananatili ka rito magpakailanman. Mohang ang linaya ay eksaktong katilatan dati. Nach obserbase Linmuay at tahimik na analisa. Isang dagdag na pares ng starrings. Ang hulay lichit swordsman ay ang upgrading divine swordsman. Pagkatapos maaktivate ang job sublimation sa panghalawang jobsyange, ang divine swordsman ay nagiging hulay lichit swordsman. Mas malakas na attributes, mas malalakas na skills, at mas maraming starrings. Para sa divine swordsman, bawat 10 levels ay nachdaragdagang isang starring. Para naman sa hulay lichit swordsman, bawat 10 levels ay maaaring magdagdagang 2 starring, isang pares. Ang starring sa pulsihan swordsman ay ang kanilang skills. Maliban sa pinakabasis na sword ay attacks, ang ilang malalakas na skills ay kailangang gamitin sa pamamagitan ng starring. Ang starring ay may iba't ibang kakayahan. Kayang sirain ang hasimpa, kirsis, magpagaling sariling sigat, at magpabiting estado, status. Inawa kanilang mo'y nang maigpit ang diatestite, lehaitin, sa kanayang kamay, determinado. Pagkatapos ng isa na naman. Gusto kong makita kung ano talaga ang nasa dilong sekretarial na ito. Labas. Sol de vouwing in zetking, bantringving. Tinawag binata ang kanayang kombatbed. System update sal de vouwing in zetking sal level 50 strengte, 40,000 agiliteit, 40,000 spirit, 30,000 constitution, 50,000 skills sal de vouwer se conform. Terrifying roer traits, ignore defense power, ignore passival immuniteit, sred verreiting determinado silin mooi na hinde mag aksayang oras sa kalaban na ito. Mabilisang laban lang. Pagkatapos magpakilala, kisang sumigot ang hulay lichit swordsman papunta kay Linmuay, mas mabilis pa kaysa sa nauna, halos limitaf sa harap ni Linmuay sa isang iglap. Nachkris-kris ang sword ay na parang hinabang lambat. Sinabi ko na, kung gusto mong dimon, patayin mo ako o papatayin kita. Ginamit ng sal de vouwing inzet kung ni Linmuay ang skill na terrifying roer. Sinot na nakapanggang kilabot na tinoch ang timama diretso sa hulay lichit swordsman. Sinamantala ni Linmuay ang pagkakataon para mabilis na lakpasan ito. Natagilan ang hulay lichit swordsman. Hawak niya ang kanayang masakit na iluidal sa nakapanggang kilabot na makatinoch habang bumibilong hindi ka makakalakpas. Papatayin kita. Ewan kita rito magpakailanman. Hindi pa tapos ang kanayang salita ng sumigot na mila sa likiran ang napakalaking pet ni Linmuay. Nakita ni Linmuay ang napakalaking akwat sa laki nila at hindi napigilang mapaismit para sa hulay lichit swordsman. Nginit sa sandaling yun, isa pang hulay lichit swordsman ang limitaf. Kung gusto mong dimon, patayin mo ako o papatayin kita. Ako ang divine swordsman, tenkims level 59. Milang limitav ang hakimikinang na singsing sa kamay nito. Ahat napansin ni Linmuay, kayang inasahan, isa na namang pares ng starrings. Itinaas niya ang kanayang karit na pinung spirit power. Milang timawag si Linmuay ng isa pang pet. Labas. Griat earte dragon God i at longten. System update Griat earte dragon God sal level 55 strengte, 100,000 agiliteit. 100,000 spirit, 60,000 constitution, 100,000 skills, diatlei poison bonus. Ketting, sweeping traits, elemental immuniteit, poison, passival damage reduction 30%, elemental damage reduction 30% nang makitang hulay lichit swordsman ang bagong pet ni Linmuay na te gelanseer. Griat earte dragon God. Mayroon kapalang.
Pagkalabas pa lang combat pet ni Lin Muay, ahat itong sumagot gamit ang napakalakas na skill na fitting, its. Nahirapang sumalak ang hulay-lihit swordsman, tahaktak ang pawis na parang ilan, namhanhinag ang buong katawan. Nakakalit siyang ngipin, pilit na dimidipin sa. Habang nahirapan ang kalaban, napaka-relax naman ni Lin Muay. Pinasa niya ang diatestay sa balikat, naklakat palayo, at dohan-dohang initos, ikaw na ang bahala rito, Griat Iarte Dragon God. Naintindihan Griat Iarte Dragon God. Ibinikan nito ng malaki ang bibig at iminghol, ang matatalas ng ngipin ay tila gustong lapain ang kalaban. Biyong tiwalang ipinaubaya ni Lin Muay ang laban sa kanayang pet at mabilis na imalis. Mabilis na nakarating ang binata sa isang bahong lukasaon. Papalapit na siya ng papalapit sa nayon. Narating na ni Lin Muay ang pasukan nayon. Mula rito, malinaw na niyang nakikita ang mga estrukturo sa loob. Tulad nila ni Lin Muay, ang mga bahay sa nayon ay hawarin sa iba't ibang iring elemento. May isok mila sa mga lituan na imakat mila sa nayon, ngunit wala siyang makitang tao. Nakmasit si Lin Muay sa palagit at napaktanto, sa wakas narating ko na ang dilo. May isang swordsman na nakatayo sa pasukan nayon, binabantayan ang don papasok. Ang pamilyar na Linnea ay milang binahkas, kung gusto mong demon, patayin mo ako, o papatayin kita. Ako ang divine swordsman, Tenkims, level 65. Tinignan ni Lin Muay ang bilang starring sa kamayang divine swordsman at naisip, 5 para 10 starrings. Makang siya na ang heling swordsman. Hindi na nagsayang salita, ahat na tinawag ni Lin Muay ang kanayang indat armay, kan unfunglan. Pagkatapos, inaktivating binata ang armay buff, ingben. Isang pilang bilog ang limitaf sa likod ng kanayang palat, at ahat na napalakas ang mga indat. Walang sabi-sabi, handa nang imitoka ang indat armay. Ngunit sa pagkakataong ito, nakahanda na ang swordsman. Ahat siyang sumagot na nang imitoka. Ang hastaring sa kanayang pulsihan ay sabay-sabay na sumabog. Sa sandalang bimaksak ang atake, 1,000 makakamakang klunes, benten, ang ahat na limitaf. Nakita ito ni Lin Muay at nabigla siya. Hindi niya nabiglang masabi sa pagkamanga, ano baan. Ang daming klunes. Medayo nandadaya naman ang skill na tuwe, hindi malok unong salflame ko ang tinay na katawan. Isang malakas na pagsabog ang imalang havenghaf. Ang mga skeleton mage, kulipaps, skeleton archer, kulitin sita at skeleton warrior, kulishin bene ay imatake. Mabilis na vinasak ang kanilang mga atake ang mga truanang divine swordsman. Nang may masmasan, tinignan ni Lin Muay ang eksena at mapang-asar ng himiti. Gusto mong makipagparamihan sa akin, ha? Mabilis na vinasak ang hagbo ni Lin Muay, na kasing daming isang malaking hagbo ang hatluana. Ahat na ginamit ng swordsman ang skill na swamp sword key. Sa pagkakataong ito, napakalawak ang sakop ng swamp sword ay bimalot ito sa isang lugar na may radius na 200 metro, kaya lahat ng skeleton ay napaloob dito. Simakaw ng bahaya ang swordsman, imikot at sumagot papunta kay Lin Muay. Ang ilang 2 pares ng starring ay sumabog. Skill, una sword sweeps across, netkamtanghon. Isang napakalaking mahabang espada ang limitaf, nachniningning na hintong liwanag na similaf sa buong lugar. Ang swordsman at ang mahabang espada ay naksanap, dala ang nakakatakot na sword kay at sumagot patungo kay Lin Muay. Ang bilis ay parang kidlat, sa isang iglap ay tumama na ito kay Lin Muay. Kumislap ang bone armor, Giyap High City, gumawa ng kumakaskes na tunog. Kalmado pa ring nakatayo si Lin Muay roon, hindi umiiwas, patuloy niyang ginamit ang spirit power para lumikha ng armor pangharang. Mayroon siyang bone armor, damage transfer, CHUYN Jiao Safwang, at kompletong lifelink, Lin Ket Sin Men. Maliban kung ito ay isang god-level expert, CUNG CPTHN, o isang Demon Lord, Ma Vuong, sa antas na iyon ang umatake, kung hindi, walang sino man ang makakapatay sa kanya sa isang atake lamang.
Ang bone armor ay tumagal ng 1 segundo bago mabasag. Patuloy na tumusok ang mahabang espada kay Lin Moyo, ngunit ang dulo ng espada ay bahagya lang gumawa ng marka sa armor, hindi talaga siya nasaktan. Malamig na tumitig ang binata at sumigaw, walang silbi. Mayroon akong bone armor, damage transfer, at kompletong lifelink dito. Maliban kung ito ay isang atake sa antas ng Demon Lord, hindi mo talaga ako mapapatay sa isang espada. Hindi masasaktan si Lin Moyo hanggat hindi nauubos ang buong undead army, Chun Doan Vanglin. Sunod-sunod na nasugatan ang undead army. Mabilis ding itinaas ng Shaman General, Wu Yu Toong Chun, ang kanyang scepter, Quyintrung, ina-activate ang skill na Army Healing, Chun Doan Trilu, para pagalingin sila. Napakabilis, ang aking hukbo ay nakabawi na tulad ng dati. Agad gumanti si Lin Moyo gamit ang skill na Slow Curse, Linguin Lamcham. Ang pamilyar na pulang kadena ay mabilis na gumapos sa napakalaking espada ng swordsman, KMC. Ang espada ay nagapos mula dulo hanggang puluhan, parang isang suman, bante analogy. Ang swordsman na nakasanib sa napakalaking espada ay pilit kumawala ngunit walang nagawa. Pinagpawisan ng malamig ang swordsman, nagngangalit ang ngipin. Paano niya nasira ang aking one sword sweeps across, NHT Kiem Tonghaan? Pagkatapos noon, sunod-sunod na malalakas na pagsabog, parang makukulay na paputok, ang sumabog sa higanteng espada. Kasabay nito, matutulis na palaso na may dalang kidlat ang tumama rin sa higanteng espada. Sa isang iglap, ang higanteng espada ay naglaho na parang usok. Ang level 65 swordsman ay namatay noon din. Tinansya ni Lin Moyo ang kanyang kasalukuyang lakas, ang mga nasa gitnang antas ng legendary level professional, CHC Nip CPHUYN Thoai Trung DNG, ay hindi niya kalaban, mahirap pa siyang masaktan. Ang henyo, Thinai, ay yung hindi matatalo ng iba sa kaparehong antas. Ang kayang lumaban sa mas mataas na level, 4 hanggang 5 antas, ay isang top genius, Thinai Hang Diu. Ano naman siya? Ang paglaban sa mas mataas na level ay natural na parang paghinga, ang pag-upgrade ng cross-level challenge ay tila hindi rin mahirap. Pagkatapos ng pangalawang job change, ang kanyang lakas ay tumaas ng husto. Nagmasid ang binata sa paligid at bumulong, nag-aanalisa. Tapos na rin ang laban sa panig ng Soul Devouring Insect King, Fehan Tranang Vuong, at Great Earth Dragon God, Tai Dia Zuklong THN. Susunod, wala na sigurong kalaban. Napakatahimik ng nayon, Fen Trang, ngayon, walang bakas ng tao. Kahit na ang lahat ay gawa sa elemento, nguwanti, at hindi tunay, ayaw sirain ni Lin Moyo ang katahimikan nito. Tinago ni Lin Moyo ang undead army. Siya mismo ang pumasok sa nayon. Sa loob ng nayon, kakaunti ang mga bahay, iisa lang ang pangunahing daan. Matalas ang tingin ng binata habang nagpapatuloy sa paglakad. Sinundan ni Lin Moyo ang pangunahing daan papunta sa isang maliit na bahay. Ang maliit na bahay ay hindi kapansin-pansin sa nayong ito, ngunit nararamdaman niya ang pinakamalakas na soul aura, Hoi Th Lin Han, mula rito. Napakasensitibo ni Lin Moyo sa soul aura, hindi siya magkakamali. Pasok, isang boses ang narinig mula sa loob ng bahay. Binuksan ni Lin Moyo ang pinto at pumasok. Nasa loob ang kaluluwa ng dating dean ng Xia Jing Academy, Huckfu Hakin, si Jiang Yi, Jia Nia, isang swordsman na nakaupo ng naka-cross-leg. Ang pananamit niya ay eksaktong katulad ng mga nakita ni Lin Moyo kanina. Ang tanging pagkakaiba ay walang star ring, V ng saw, sa kanyang pulsuhan. Nagsalita ang swordsman, maupo ka. Magalang na bumati si Lin Moyo. Ang nakababatang si Lin Moyo ay bumabati kay Senior Righteous God, Nia Thn Dainan. Pagkatapos ay dahan-daang umupo si Lin Moyo sa tapat ni Jiang Yi. Ang nasa harap niya ay ang pinakamalakas na eksperto ng lahi ng tao mahigit 600 taon na ang nakalipas.
Minsan siyang mag-isang lumaban sa 50 Demon Lord sa isang malaking digmaan. Nasugatan niya ang 20, pinuksa ang 30, at nakakuha ng napakaraming oras para sa sangkatauhan. Isa siyang bayani ng buong lahi ng tao. Tinasa ni Jiang Yi si Lin Moyo. Binata, hindi masama ang iyong laban. Napaka-humble ni Lin Moyo, ang nakababata ay malayo pa kumpara kay Righteous God. Prangkang sinabi ni Jiang Yi, hindi kailangang magpakumbaba ng ganyan. Mas mahusay ka kaysa sa akin noong kabataan ko. Ang makita ka ay parang nakita ko na ang lahi ng tao ngayon. Panatag na ako. Prangka ring pumasok si Lin Moyo sa pangunahing usapan. Bagaman sa kasalukuyan ay hindi pa kayang ganap na lipulin ng lahi ng tao ang mga Abyss Demon, ama VCTHM, sapat na ang kakayahan nating labanan sila. Lipulin ang mga Abyss Demon. Mapang-uyam na tumawa si Jiang Yi. Hindi maaari, hinding-hindi magiging posible. Kumunat ang noo ni Lin Moyo, hindi niya maintindihan kung bakit ganoon katiyak si Jiang Yi. Nagdududa pa rin si Lin Moyo, ang pinakamalakas sa ating lahi ng tao ay nasa, quasi, half-step, super god level, CP Banbo COTHN, na. Ngayon, ang lahi ng tao ay lumakas na ng husto. Bakit sa hinaharap ay hindi darating ang araw na malilipol natin ang mga Abyss Demon? Tumawa ng malakas si Jiang Yi na as nayanig ang bahay at umugang ang mga elemento. Sabi niya, walang silbi. Kahit na maging tunay na super god level expert ka pa, huwag mo nang isipin na lipulin ang Abyss, VCTHM. Tumawa si Jiang Yi, kapag narating mo na ang antas ko, malalaman mo kung bakit ko sinasabi ito. Natigilan si Lin Moyo. Tiyak na may alam si Righteous God na mga sikreto na kahit si Teacher, Bai Yuan, ay hindi alam. Mukhang hindi simple ang Abyss gaya ng inaakala ng lahi ng tao ngayon. Natigilan si Lin Moyo sa sinabi ni Jiang Yi, nakarinig siya ng impormasyon na lubos na naiiba sa kanyang nalalaman. Maging sina Bai Yuan, Bok Yvin, ay hindi ito alam. Noong taong iyon, si Jiang Yi ay marahil half-step super god na, kaya marahil mas marami siyang alam kaysa kina Bai Yuan at sa iba pa. Batay sa kanyang sinabi, posible kayang mayroon ding super god level expert sa hanay ng mga Abyss Demon. Iyon lang ang makakapagpaliwanag ng lahat. Binuksan ni Jiang Yi ang isa sa dalawang maliit na kahon. Mababa pa ang level mo, hindi mo kailangang mag-alala sa mga bagay na ito. Napakahusay mo, pambihirang mahusay. Hindi lang nalampasan mo ang pagsubok ko, kundi higit pa sa inaasahan ko. Kaya naghanda ako ng isang kasunduan, Zhao Dik, para sa iyo. Habang nagsasalita, iniabot ni Jiang Yi ang bukas na kahon kay Lin Moyo. Medyo nagulat si Lin Moyo. Nasa loob ng kahon pala ay isang putol na daliri, ngontay di tila. Ang putol na daliri ay napakapino, parang isang maselang jade, medyo hindi makatotohanan. Hindi ito mukhang daliri ng tao, pero hindi rin mukhang daliri ng hayop, lalo na ng demonyo o dragon, Longtok. Sabi ni Jiang Yi, ito ay putol na daliri ng isang Diyos, THN Lin. Natigilan si Lin Moyo, Diyos. Nakapaglaro na siya sa Elemental Dungeons at nakakuha ng mga item na may kaugnayan sa mga Diyos, ngunit mga item lang iyon. Ngayon, sinasabi ni Jiang Yi na ang putol na daliri sa harap niya ay mula sa isang Diyos. Mabilis na isinara ni Jiang Yi ang takip ng kahon. Sa ngayon, hindi mo pa ito magagamit. Pero masasabi ko sa iyo na kung mapapasa iyo ito, mas madali mong mararating ang God level, at may pagkakataon ka pang marating ang Super God level. Ituring mo itong gantimpala ko sa iyo. Tumango si Lin Moyo at nagtanong, ano po ang kailangan ninyong ipagawa sa akin? Hindi siya nagduda sa sinabi ni Jiang Yi. Kung sinabi niya iyon, tiyak na totoo. Kung sinabi ni Jiang Yi na ito ay isang kasunduan, tiyak na may kailangan siyang ipagawa dito, at tiyak na hindi simpleng bagay ito. Binuksan ni Jiang Yi ang natitirang kahon. Sa loob ay may isang butil, Hachu. Kasinlaki lang ito ng kamao, kulay itim na itim.
Hindi makita ni Lin Moyo kung ano ito. Sabi ni Jiang Yi, ang nilalaman ng kasunduan ay, dalhin mo ang butil na ito sa itaas na espasyo, upper level, ng Eternal Battlefield, CNTRUNG-VIN-HNG. Personal mong iabot ito sa boss sa sentro ng core area, QVCC Tiloy. Hindi kaya ang tinutukoy ni Righteous God ay ang Ancient Earth Dragon, VINC Dialong. Nabigla si Lin Moyo sa kanyang puso, hindi niya inaasahan na may kinalaman dito ang kasunduan. Ngunit walang emosyong lumabas sa kanyang mukha, nakatitig lang siya sa butil sa kahon. Pagkatapos magsalita ni Jiang Yi, tumahimik siya. Hinihintay niya ang sagot ni Lin Moyo. Nag-isip sandali si Lin Moyo at sumagot, naiintindihan ko po. Dadalhin ko ang bagay na ito sa kanya. Tumango si Jiang Yi. Huwag magmadali. Hintayin mong lumakas ka ng sapat bago pumunta. Hindi madaling makapasok sa core area. Nakapaghintay na ako ng mahigit 600 taon, hindi ko na iniinda kung maghihintay pa ako ng ilang taon pa. May kaunting pagtataka si Lin Moyo sa kanyang puso. Nagtanong siya, Senior Righteous God, bakit hindi ninyo hinayaan ng ibang God-level experts na tulungan kayo, at ako pa ang pinili ninyo? Umiling si Jiang Yi. Wala silang kwalipikasyong, makipag-usap sa kanya. Kung pupunta sila, mamamatay lang sila. Ikaw, iba ka, may kwalipikasyon ka. Hindi alam ni Lin Moyo kung bakit ganoon kalaki ang tiwala sa kanya ni Jiang Yi. Ngunit naintindihan na niya ang bahagyang kahulugan ng sinabi nito sa lahat ng bagay, kailangang pag-isipang mabuti ang mga gagawin bago at pagkatapos para umasa ng pangmatagalang resulta. Kahit si Yan Guangsheng, Nim Guangxin, na napakalakas ay natalo sa isang atake, muntik nang mamatay. Hindi man lang kinausap ng nilalang na iyon si Yan Guangsheng, nag-iwan lang ng ilang salita. Malinaw na sa mata nito, wala ring kwalipikasyong makipag-usap si Yan Guangsheng. Siya lang mismo, ang nakakatakot na boss na iyon ay hindi lang nakipag-usap sa kanya, kundi gusto pang makipagkasundo, patunay na may sapat siyang kwalipikasyon. Tiningnan ni Jiang Yi si Lin Moyo at biglang nagsabi ng makahulugang mga salita, bibigyan kita ng isa pang payo. Huwag mong hayaang makita ng iba ang laman ng kahon, lalo na ang putol na daliri. Masyado itong kaakit-akit, maaaring magdala ito ng kapahamakan, Hosathen, sa iyo. Maging lahi ng tao, Abyss Demon, o Dragon Race, gagawin nila ang lahat para makuha ito. Natanto ni Lin Moyo ang kabigatan ng kanyang sinabi. Sabi niya, Senior Righteous God, makakaasa po kayo. Tatandaan ko po, pagkatapos ma-teleport palabas ng Secret Realm, naalala ng binatang si Lin Moyo ang kanyang guro. Kailangan kong puntahan si Teacher. Sa loob ng maliit na bakuran ni Teacher Bai Yiyuan, seryoso ang mga mukha ni na Bai Yiyuan at Yan Guangsheng. Hindi nila alam ang kasalukuyang sitwasyon ni Lin Moyo kaya medyo nag-aalala sila. Maging ang masarap na tsaa sa kanilang kamay ay tila walang lasa. Hindi mapakali si Bai Yiyuan. Wala tayong paraan para malaman ang sitwasyon sa loob ng Secret Realm. Sana walang mangyaring masama kay Lin Moyo. Agad sumagot si Yan Guangsheng, tiyak na walang mangyayari sa batang yon. Magkaroon ka naman ng kaunting tiwala sa disipulo mo. Ngunit ang mga salita ni Yan Guangsheng ay tila may kaunting alinlangan, total, ang pinasok ni Lin Moyo ay ang Secret Realm na iniwan ni Jiang Yi mahigit 600 taon na ang nakalipas. Walang nakakaalam kung ano ang nasa loob. Makalipas ang ilang sandali, may mga pagyanig na lumitaw sa espasyo, at pagkatapos ay isang pamilyar na aura ang naramdaman. Lumabas na siya. Nakabalik na si Lin Moyo. Agad nagtanong si Yan Guangsheng, ano ba talaga ang nangyari? Isinalaysay ni Lin Moyo ang nangyari sa Secret Realm sa 3 senior. Mga senior, tulungan niyo po akong itago muna ang bagay na ito. Hindi ligtas kung nasa akin ito. Agad naramdaman ni Meng Anwan, Man Anvan, ang napakadalisay na kapangyarihan. Hindi nakapagtataka na sinabi ni Jiang Yi na magdudulot ito ng pag-aagawan ng mga God-level experts.
Ang aura na inilalabas ng putol na daliri ay hindi naman gaanong mas malakas kaysa sa God-level expert, ngunit napakadalisay nito. Pakiramdam ni Lin Moyo ay naramdaman na niya ang ganitong uri ng kadalisayan dati. Nag-isip siya sandali, at biglang may naalala. Sabi niya, Elder Yan, pakiramdam ko ang lakas na ito ay medyo katulad ng inyong killing intent, Saki, parehong dalisay. Nang marinig ni Yan Guangsheng ang sinabi ni Lin Moyo, natigilan siya sandali. Pagkatapos, tila may naunawaan siya, at bigla siyang tumawa ng malakas. Magaling na bata, ang sinabi mo ay nagpagising sa taong natutulog sa panaginip. Mukhang ang landas ko patungo sa super god level ay hindi pala ganoon kalayo. Sumingit si Bai Yiyuan, mukhang sa huli ay kailangan mong bumalik sa core area ng Eternal Battlefield. Kung gayon, samantalahin mo ang pagkakataong ito para palakasin pa ang iyong sarili. Ikaw ang national champion, Trang Nguyen Toan QUC, mayroon kang isang pagkakataong makapasok sa Godfall Tower, THN Hathap. Ngayon na ang oras para pumasok ka roon. Sabi ni Bai Ayan, pimasok ko sa gitna ng pormasyon. I-activate ko ito. Kapag na-activate na ang pormasyon, maaari ka nang maksimila sa jobsanga. Sa oras na yaon, hindi mo na kailangang makalala sa kahit ano. Mag-focus ka lang sa jobsanga. Hayaan mong si Master ang bahala sa iba pa. Tumango si Lin Wei, pimasok sa pormasyon, paminta sa gitna at dahan-dahang imipo. Simakav ng bahaya si Bai Ayan nakapakawalan isang nakapanghangkilabot na enerhiya. Ang dating tahimik na pormasyon ay inti-inting humalaf. Nagsimilang maglabas maningding na liwanag ang pormasyon. Sa loob ng hanode nagsimilang limitaw ang nakasisilaw na linayang liwanag bumibiyong isang siksik na lambat sa himpapawit. Malaking halahang elemento mula sa lahat ng direksyon ang naktipon dito, pimasok sa pormasyon. Pagkatapos, dimon sila sa iba't ibang node, sumunod sa linayang pormasyon, dimon sa magic crystal, at sa hili ay naktipon sa katawan ni Lin Moyo. Nagsimula ang yupsyanga. Isang napakalaking lakas ang walang habas na pimasok sa pamamagitan ng pormasyon. Simakav sa sakit si Lin Moyo, naramdaman niyang may sinayos na naman paktos ang kanayang mga atribute. Habang patuloy na pumapasok ang napakaraming enerhiya, malalampasan niya ang kasalukuyang limitasyon, papasok sa bahong yekto, magsisimilan bahong sikluang pahlaho. Ang pandasyon ng atributos mula sa hananang yupsyanga ay nakanghakhtanan para sa kanayang kasalukuyang hakbang. Kung mas mataas ang pandasyon ng atributos sa level 39, mas malayo ang mararating kanayang hakbang ngayon. Kung ngayon kailangan niyang himakbang ng mas malayo pa para mas timas ang pandasyon kanayang atributos, kinakawang simila niya ang dating hangganan ng iba. Dala ang bahong ambisyon, paksimila pa lang yupsyanga ni Lin Moyo ay inilabas na niya ang hart-metong bloedpython. Nilinok niya ito ng walang pag-alinlangan. Boom! Nayanak ang buong katawan niya. Isang napakalaking lakas mula sa labas ang sumikot papasok, habang sa loob ay may isa pang nakapanghangkilabot na lakas na sumasabog. Nakpanghan ang dalawang pivasya, tila didirihin si Lin Moyo. Sa gitna ng pachtang, dumaloy ang deho sa buong katawan ni Lin Moyo. Nanlit ang hamata ni Bai Ayan. Nagsimula na ang yupsyangan ngayon. Nakasalalay na ang lahat kay Lin Moyo. Ang hart-metong bloedpython ay ang pinakamalakang laman ng isang hot-level monster. Bukod dito, ito ang bahaging malapit sa peso. Kung ma-absorb niya ito ng walang masasayang kahit katiting, ang lahat ng kanayang atributos ay maaaring timas hanggang 20,000. Siyempre napakahirap itong i-absorb at kasabay nito ay kailangan niyang tisan ang matinding sakit. Ang yupsyanga formasyon, ang pormasyong sumisipsip ng elemental energy at ang hart-metong bloedpython ay sabay-sabay na walang tigil na nakpabanghan na parang gustong pinitin ang katawan ni Lin Moyo. Masakit. Sobrang sakit. Sektilang sakit. Ang katawan niya ngayon ay naktamong pinsala, kitang-kita sa dumadaloy na deho. Ngunit may natuklasan si Lin Moyo na isang nakakakilat na bagay.
Kaya dumidigo ang buong katawan niya at mukhang nakapangkang kilabot sa katinayan ay hindi siya ganong nasaktan. Ang kasikat ay panlabas lamang, hindi man lang matatawag na sikat. 99% ng pinsala ay nalipat sa indat armay. Maliban sa matinding sakit na nararamdaman niya, wala siyang ibang nararamdaman. Lalong lumalakas ang pormasyon at ang enerhiyang na-absorb ay lalong lumalaki. Sa dobling pagsisikap, sa wakas ay tilihan niyang nabasag ang limitasyon. Nagsimilang timos nang walang tigil ang atributis ni Lin Muay. Isang nakakabaliw na pagkatake. Sa desolate land, sa loob ng libilibong Malaya, lahat ay napiktihan ang yopsyanga ni Lin Muay. Sa kalawakan, imalanghaw ang kasigawang kahalimaf. Gimitin ang malamang sabay ayan. Sa kanayang makakamal ay limitaw ang isang pares ng busang glufis. Sa wakas, dimating din. Oldning. Ipinakakatiwala ko sa iyo si Muay. Sa gav niya, ang apoing laban, Shinshiha, ay nakalap sa kanayang mata. Ang godvaltover ay limitaw sa himpapawit sa itaas ng pormasyon, hindi isang ilusyon, kundi ang tinay na katawan ng godvaltover. Dala ang maringal na aura nakpakawala itong hanakasisilaw na sinakang liwanag na bimalot kay Lin Muay. Dahil sa proteksyon nito, libos na panatag sabay ayan. Wala pang 2 segundo, limapit na ang wildernis beast. Ang wildernis beast ay mukhang pinahalong tigre at isa, may makapal na balaybo at napakabang bentot. Napakabilis nilang limipat, sa isang iglap ay nasa malapit na sila. Sinisendan nila ang bakasang enerhiya papunta rito, lumilipat diretso kay Lin Muay. Imalis kayo. Imanghol sabay ayan, lumipat patas. Twin Fists Masatra. Napakabilis ni Bay ayan, ang kanayang hakamo ay parang kanyon na timama sa tiyan ng isang wilderness beast. Ahat itong timalsik. Nginit isang segundo lang ang limipas, may mga wilderness beast na naman na dimating mula sa ibang direksyon. Ngayon, hindi lang isa, kundi isang gripong mga 5. Bimalik na rin ang tinama ni Bay ayan, mukhang hindi man lang ito nasaktan. Nakatanghap itong malakas na sentok mila kay Bay ayan pero walang bawas sa lakas, sapat na para ipakita kung gaano ito kalakas. Sa matan mga wilderness beast ay may killing intent. Imanghol sila at sumagot kay Bay ayan. Sa ngayon, hindi nila pinapansin si Lin Muay, itinitiring nilang panghinaan kaway sa Bay ayan. Hindi mataas ang talinong mga wilderness beast, sumasinot lang sila sa simpleng tintinan, sinaktan mo ako, sasaktan din kita. Timawa ng malakas sa Bay ayan. Mahaling. Ito mismo ang resulta na gusto niya, makit ang atensyon mga wilderness beast sa kanaya. Hindi rin ito ang inang beses na nakipaklaban sa Bay ayan sa mga wilderness beast. Alam niyang hindi niya kayang patayin ang mga ito. Sa ngayon kaya niya lang patahalan ang oras hanggang sa maktahampay si Lin Muay sa Jobchanga. Ang hakamo ni Bay ayan ay simayav na parang kitlat, bawat segundo ay nakpapakawalan hindi bababa sa ilang dong sentok na timatama sa balat ng mga wilderness beast. Walang tigil silang timatalsik, nginit pagkatapos lang ilang segundo ay bimabalik na sila. Pagkatapos imalanghaw na naman ang kasigawang halimaf. Ang yopsyanga ni Lin Muay ay lumilakang mas malaking enghay, imakit mas marami pang wilderness beast. Walang pinalampas sa Bay ayan, nilabanan niya silang lahat, isa-isa. Walang tigil siyang limaban, walang itinitirang lakas. Isang nakapanghang kilabot na piva siya ang nakawala sa desolate land. Nginit naman kalakas, kaya niya lang itilakpalayo ang mga wilderness beast, hindi niya kayang patayin sila. Mahang ang saktan sila ay imposible. Sa isang iglap, mahigit 20 wilderness beast na ang pumapalibot at imatake kay Bay ayan. Sa sandaling ito, kitang-kita ang kakayan sa pakikipaklaban ni Bay ayan. Iba't ibang skills ang kaniyang ginamit, pinatalsik ang bawat gripong wilderness beast. Bigla may narinig sa Bay ayan sa kaniyang tangha. Isang kakaibang tinoh. Sa isang iglap, nakbago ang kaniyang ekspresyon. Patay.
Bakit biglang limitav ang isang wilderness beast Lord isang wilderness beast na may kakaibang anayo ang limitav sa kanayang paningin. Mas malaki ang katawan nito kaysa sa mga ordinaryong wilderness beast. Pagdating nito, walang tigil itong nakpakawalan mga ingel. Sa katawan ibang mga wilderness beast, agat sumiklap ang liwanag. Ang gripoong wilderness beast ay tila nabalef nagsimilang imitake ng mas malakas at mas mabilis. Ang lakas ng atake nila ay timos ng husto, at ang bilis nila ay bimilis din ng malaki. Agat naramdaman ni Bay Ayayan ang dubling bigat ng presire. Ang wilderness beast Lord na ito ay parang isang support class sa mga professional laing tao kayang magbigayng buff sa gripoong wilderness beast at mayroon ding talino. Nang timos ang kanilang estado at sa ilalim pamimino nito, mas lalo pang timos ang lakas sa pakikipaglaban ng mga wilderness beast. Idagdag pa ang katangyan nitong hindi mapatay, lalong hindi masaktan ni Bay Ayayan ang mga ito. Ang desolate land ay napakamisteryoso, bihira lang paminta rito ang laing tao para mag-explore. Hindi nila alam kung ano ito kalaki. Sa ngayon, ang alam lang nila ay may mga wilderness beast dito na hindi mapatay, hindi masaktan, at may sapat at napakaraming elemental sosya. Lalong tumitindi ang presire kay Bay Ayayan. Ang wilderness beast Lord ay walang tigil na iminho. Mila sa malayo ay may mga sakot mila sa ibang wilderness beast. Mayroon na namang hindi kakanting wilderness beast na timatakbo papalapit. Patiloy na timataas ang presire kay Bay Ayayan, halos imabot na sa siktilan. Simahaf sa Bay Ayayan, Oldming. Ang godval tuwer ay nakliwanag ng husto. Daan-daang imikot ang katawan tuwer. Sinit-sinot na sinachang liwanag ang pinakawalan, pinatalsik ang lahat ng wilderness beast. Nakakapanghinayang, hindi rin kayang saktan godval tuwer ang wilderness beast, kaya lang nitong itilak sila palayo para bahan sa Bay Ayayan ng ilang sekundong pahinga. Bigla nakliwanag ang langit at lipa. Isang libong metrong blade licht ang tumaho sa langit at lipa, himahampas pababa, dala ang walang hanghangkaling intent. Saan man di man ang blade licht, lahat ng halimaw ay napapatalsik. Kasabay nito tila malibang nasakatan ang halimaw na ito. Bawat isa ay nabalot ng kiling intent, walang tigil na sumisakaf sa sakit. Ha. Sa pagkakataong ito, ako ang nanalo. Tawa ng tawa si Han Kiyongsing. Dimating siya para pimatay pa. Ilang blade licht pa ang himampas, pinatalsik ang lahat ng halimaw. Mahang ang wilderness beast Lord ay natakot at tumakbo palayo, hindi nang khas limapit. Tila takot na takot ito sa kiling intent ni An Kiyongsing. Kaminot ang nua ni Bay Ayayan. Krasayan, bakit ka nandito? Timawa si An Kiyongsing. Bakit hindi ako pwedeng paminta? Samuay ay disipilo ko rin. Ken mag je Job siya siya. Ako bilang gerunia natural lang na darating. Malamang na nagtanong sa Bay Ayayan, paano mo nalaman na dito kami mag je Job siya? Haha. Ken gusto kong malaman natural malalaman ko. Walang balak sabihin ni An Kiyongsing kay Bay Ayayan. Simangal sa Bay Ayayan at hindi na nagtanong pa. Sa mga sandaling ito, walang tigil na iminhol ang wilderness beast Lord at mas marami pang halimaw ang tumitihon. Sabi ni Bay Ayayan, mas marami pang halimaw ang darating. Walang pakialam si An Kiyongsing. Kung gusto nilang dumating, hayaan mo sila. Kahit hindi kayang patayin kiling intent ko ang mga halimaw na ito, maliit na bahay lang ang saktan sila. Panalo ako sa labang ito. Nakita ni Bay Ayayan na talahang kayang sakta ni An Kiyongsing ang mga halimaw samantalang siya ay kaya lang silang itilak palayo. Tama si An Kiyongsing, sa labang ito siya ang nanalo. Hindi tumitol sa Bay Ayayan itiniring itong tahimik na pag-amin. Timahal din sa An Kiyongsing nang medayoy mipa ang sitwasyon. Bihira na hindi sila nakaway. Isang malaking bilang mga halimaw ang sumikot sa direksyon nila. Ang blade ni An Kiyongsing ay kimislap na parang ilan, pinatalsik silang lahat hamit ang nakapanghangkilabot na kiling intent.
Hindi ibig sabihin na mas lamang ang kakayahan sa pakikipaglaban ni An Kyong-sing kaysa kay Bai Ayayan. Ngunit ito sa paharap Somkha Halimav na hindi na mamatay at hindi na sasaktan, mas lamang si An Kyong-sing isang hakbang. Ang kaniyang killing intent ay noong kreptonitin Mkha Halimav. Walang kahit isang Halimav ang makalapit. Hindi naririnig ni Lin Muay ang animang nangyayari sa labas ng pormasyon. Ang kaniyang atributis ay walang tigil na tumataas. Ang hiertmetng bloedpython ay nagbigay sa kaniyang mas mataas na base atributis na lalo pang pinalakas sa proseso ng ikalawang Jobshanga. Ang simula ni Lin Muay ay noong katapisan na para sa iba. Nakpatiloy ang sakit at walang sanawalis na himipa ito. Hindi ito pinansin ni Lin Muay. Masakit kang masakit. Basta hindi siya mamamatay, ayos lang. Ang endat armay ang sumasalung bahaging pinsala para sa kanaya kaya hindi niya kailangang intindihin ito. Nang imabot sa isang tiyak na antas ang atributis, ang dalawang itim, Nirvana Crystal at Mermaid Tiash ay sabay na naklabas ng maningding na liwanag. Biglang nabalot si Lin Muay ng maningding na liwanag. Mahang ang Jobshanga formasyon ay imihong sumisipsip ng napakaraming elemento. Ang libilibong magic crystal sa pormasyon ay sabay-sabay na noong maningin. Ang iba't ibang kayamanan na inayos ni Bai Ayayan dati ay sabay-sabay na nakpakawalang sa kanang enerhiya. Samha sandaling ito, ang pormasyon ay humahana sa sitilang kapasidad nito. Tahampay ukabahan ito na ang sandali. Nakakita si Lin Muay ng isang imahe, isang necromancer na nakasut ng magic robe ang nakatayo sa kalawakan. Sa harap niya ay hindi mabilang na kaway sampi-samping libo. Nang ibinasiwas niya ang staff sa kanayang kamay, imihip ang malamig na hangin at hindi mabilang na endat armay ang limitaw sumalibong samha kaway. Samha sandaling ito mula sa kabilang panah ay may dondong worship na dimating. Bawat isa ay napakahaba, may hindi mapapantayang presensya. Itinirong ni Necromancer ang kanayang staff patungo samha worship. Ang kalangitan ay nakliyap sa pilang liwanag. Sa isang iklap, lahat ng worship ay sabay-sabay na nawasak. Walang natirang bihay. Tapos na ang lahat. Limanghon ang necromancer at tumingin kay Lin Muay. Ahat na nabasak ang imahe. Kasabay nito, isang pitong kilay na liwanag ang sumambilat mula sa katawan ni Lin Muay. Samha makanina Bai Ayayan at An Kyong-sing ay parang limitaw ang kahalakan. Job sublimasyon. Ang ibang tao sa inang job sublimasyon nila, 3 kilay lang ang liwanag. Bakit ang kay Muay ay 7 kilay? Hindi nga may kakaila ang isang iniye klas. Talakang hindi pang karaniwan.